Hello guys, Mikey Mercado here, your one and only plus size Barbie. So ayun na nga guys, naka 600 subscribers na tayo and still counting. Actually 645, 650, ganun na siya yung subscribers natin ngayon. So sana lumago pa tayo. Huwag niyo kakalimutang i-like, share itong video na to at huwag niyo kakalimutan mag-subscribe para mas dumami tayo. So ayun, alas 2 na ng madaling araw at hindi na tayo pwede maingay kasi may mga kasama tayo na tulog dito sa labas. At ayun na nga, so sana dumami na tayo at ma-approve na ni YouTube ang ating requirements. So maraming salamat pala kay Jo Marie the Twin na nag-plug ng channel ko sa kanyang YouTube. Thank you so much for subscribe kayo sa channel ni guys. Okay, since 600 subscribers na tayo guys, gumawa ako ng regalo para sa mga solid Barbie subscribers natin. So, yung profile picture ko is ito. Yan. Nakapansin nyo may frame siya na may nakalagay na certified Barbie. So, sa mga Barbies out there, yung mga subscribers ko dyan na gustong gamitin ito, frame gamitin ito, punta na lang kayo sa add frame, tapos search nyo solid Barbie subscribers. At lalabas yung aking frame na may name ko, Mikey Mercado. So, ayun, use it para ma-identify natin kung isa kang solid Barbie. So, ayun na guys, nabasa nyo na sa title kung ano yung gagawin natin dito. So, parang papakita ko lang sa inyo dito kung ano yung video kasi naglabas si Rice Bay ng video about sa in-explain niya yung side niya kasi yung sa guluhan sa kanilang relasyon ni Concon. So, ayun, hindi ako nagiging subjective dito or wala akong pinapanigang side. Basta ako o kahit member ako ng LGBT, naiintindihan ko rin si Babaita. So, ayan. So, si Babaita, hindi ako siya familiar sa name. Pati ako yung makikuloy. Ako din mag-name drop. Charot. Bago tayo mag-start guys sa video, bago ko siya makita, mag-shoutout muna tayo. So, shoutout kay Kuya Maki Mendoza. Shoutout kay Ate Perlin Joy. Shoutout kay Kyle Michael Valenzuela. Shoutout kay Ate Irene Kishas. Shoutout kay Mavis Ace. Shoutout kay Tara Fiete. Shoutout kay Jirayan. Ayan na naka-video ko kanina. So, ayun guys, mag-subscribe din pala kayo sa channel ni Kai Victorio at ni Faris de la Cruz. Especially kay Vincent Ergisa na aking friend. So, mag-subscribe kayo sa kanila. At maraming salamat sa support guys. Para hindi ko ma-express kung gano'n ako pasalamat. Basta yun na yan. So, ayan. Start na natin. Panoorin nyo guys yung buong video para maklaman yung story nila. So, ayun na. Let's G. So, hi guys. Ngayon lang ako magsasalita. Kasi una-una, wala naman din akong plano magsalita kasi hindi ko naman naramdaman na obligado ako. Kasi alam ko naman sa sarili ko na wala naman akong ginawang masama. Explain ko lang ng saglit kung ano yung nangyari. Kasi sobrang dami nang nakikisaw-saw. Ang dami na rin nakikisali na kung ano yung pinaniniwalaan ng isa, yun na din yung pinaniniwalaan ng lahat. And sobrang dami ko na rin masasakit na salita na natanggap. Kaya feeling ko time na rin para sabihin kung ano yung nararamdaman ko. And to make it short, punta tayo nung June 1. June 1 ako dumating dito kasi nakapag-usap kami ni Da. And si Da yung tipo ng kaibigan na 5 years na kasi kami magkakilala and every time na magrarant ako sa kanya sabihin na tara na kasi, collab na kasi, gawa na tayo ng kanta. Ba't ako napadpad dito? Yun lang. Hindi pa ba obvious para gumawa ng kanta? So, June 1, puyat ako, lasing ako, nakapag-live pa ako sa Bigo. So, yun nga, nakapag-Bigo pa ako, June 1 ako napadpad dito. Pagdating ko dito, wala akong tulog, pero nagtuloy-tuloy yung inom namin. Ano oras na kami nakatulog? June 2 ng mga tanghali or hapon yun. And then, nagising kami kasi ginising kami ng friend namin dito na, uy, trending na pala kami. So, nagulat ako. Kasi unang-una, nakapag-update ako sa nanay ko pagkarating ko dito. May mga pruweba ako na nag-send pa ako ng picture namin ni Ate Najila na nandito ako kay Lada. Tapos, ewan ko kung ano
pasok sa utak ng nanay ko. Kasi syempre yung nanay ko, stress din yun sa tindahan, sa mga ginagawa niya sa araw-araw. So siguro naaning lang yung nanay ko, ewan ko kung sinong umaning para makapag-post siya ng ganun. Hindi ko masisisi yung nanay ko kasi syempre nag-alala lang. Buong araw ba naman ako hindi nakapag-update sa kanya. Tapos ito, nagulat kasi ako. Itong si Con kasi, sobrang okay nung hiwalay namin. Anong petsa ako umalis sa condo, May 26 kasi magbe-birthday yung nanay ko kinabukasan. Tapos, shinare niya yung post ng nanay ko. Hindi ko alam kung ano yung paandar na gusto niya. Kasi bago kami maghiwalay, sabi ko, teka lang, wag muna tayo magpo-post agad kasi hindi lang naman tayo yung dalawang tao sa mundo. May mga nagmamahal. Hayaan natin silang makaramdam din, doon tayo magpo-post na hiwalay na tayo. Puta, pagkagising ko, bigla ba namang may breakup post? Tapos, shinare niya yung pinost ng nanay ko. Ang kinoment niya pa, 1 linggo na daw pala ako dito kay Las Casta. So, ayun, putang ina lang. Sabi ko, wala nung paandar nitong taong to. Like, wala naman akong ginawa sa kanya. Like, hindi ko alam kung ano talagang pumasok sa isip niya para mag-comment siya ng ganun. Actually, siya naman talaga nagpalaki nito Siya may gawa nito Tapos ngayong, may nag-comment daw kasi sa post na pinost niya sa Rai and Con, napadelete siya ng post. Alam naman nating lahat na may scandal siya. So, nung lumabas yon napadelete siya. Paliwanag ko lang din kung ba't kami nagiwalay. Sa loob ng 2 taon, hindi naman kami magtatagal kung hindi naman din namin pinilit magtagal. Like, kung hindi naman namin talaga pinilit na ayusin kung ano yung mga pinag-awayan namin. Pero kasi dumating na ako sa point na sobrang ayoko na din. Sobrang toxic, yun lang. And siguro hindi ko rin naman siguro kasalanan, di ba, na kumawala ako. Kasi ano ba mas pipiliin ko, yung relasyon na pipilitin ko bang salbahin o yung sarili ko na nawawala na dun sa relasyon. So, kinailangan ko din naman na makalaya ako. And promise, sobrang sarap lang din sa pakiramdam na ayun, nawala na. And ayun nga, napag-usapan na namin yung breakup. Sabi nga namin, wag mo na magpo-post. Pero ayun nga, issue siya to gusto niya, di ba? Sa akin lang, nagpaniwala kasi agad yung mga tao na 1 week daw akong nandito. And for me, gusto ko lang din naman linisin yung pangalan ni Da. Kasi, porket ba nakasama ko si Da, ganun na agad yung iniisip sa akin. Mali yun. Kasi sobrang naging mabuting kaibigan din naman sa akin si Da. And never naman akong pinakitaan na kung ano-ano mga motibo na kung anong iniisip nyo. So, yun lang. Gusto ko lang din iklaro yung pangalan niya kasi hindi siya yung reason ng breakup namin. Sobrang gago naman kung ganun. Walang nagloko, wala kaming third party. Ang sa amin lang, toxic kaming dalawa. Toxic kami sa relasyon naming dalawa na, ayun nga, hindi na rin namin kinaya yung katoksikan. Kasi ang hirap nga naman, insecurities namin nagtatalo. Kumbaga, ang daming bawal. Pag may ganito, may masasabi. So, ako, tama na. So, yun yung rason kung ba't kami naghiwalay sa lahat ng mga nagtatanong. So, sa mga nagsasabi na, parang putang ina, wala lang kay Rising, hindi nyo lang alam yung impact sa akin na masakit din naman makipag-iwalay. Siyempre, 2 taon din yung pinundasyon naming dalawa. And hindi nyo rin alam kung ano yung inner demons ko. Pero mas pinapakita ko kasi na chill lang ako. Na hindi kasi ako ganong tao na parang palaban. Na hindi ako hindi ako nagkukot ng attention for clout. Kasi sobrang dami na ikisaw-saw. Lalo ka na makagago, wala akong ginagawa sa'yo, kaya huwag mo akong sasabihan pok-pok. Kasi kung ano yung pinaliwalaan mong 1 week, tanga ka, magbasa ka, check your facts, yun lang. Kasi isang araw na naman ako hindi nakapagparamdam sa'yo 1 week yun. Magbasa-basa ka, puro ka kasi pauso Ang hilig mo, kasing, alam mo yun, ang hilig mong And kaya ko lang naman to in IG story kasi hindi ko to papakinabangan Hindi ko to i-vlog para sumikat ako or what. And kung sino yung gusto makinig kayo. Kung ayaw nyo, di bala kayo sa buhay nyo. At least nagsalita na ako. Gusto ko lang din iklaro yung sarili ko. And salamat sa mga kaibigan ko na nag-check sa akin. Sorry kung hindi ako makapag-reply talaga kasi hindi ko pa kaya. Sobrang dami nyo. Like, every time natatanungin nyo kung okay lang ako, parang gusto ko na lang sumabog. Like, alam ko, sobrang okay ako ngayon kung nasan man ako ngayon dito. Pero syempre, nahihiya din naman ako sa mga kasama ko. Makita nila ako mag-breakdown. Kung alam nyo lang din kung gaano kahirap. Kaya, alam nyo yun, ingat-ingat na lang din kayo sa mga pinagsasabi nyo. And bahala na kayo kung ano yung gusto nyong paniwalaan. Kasi kung ano gusto nyo, hindi ko naman ipipilit yung pag-intindi nyo kasi ganun kayo. Gusto nyo maging tanga, di yan intindihin nyo. Hindi ko nakasalanan yun. Basta ako, alam ko, si God lang yung witness ko. And hindi ko kailangan din patunayan yung sarili.
Basta, ayun, say what you wanna say, wala naman akong pakialam. Oo, minsan nagbabasa ako, pero bahala kayo kung anong gusto nyo sabihin. Basta mag-ingat na lang kayo kasi may pandemic din tayo ngayon. Huwag na lang kayong palalabas. And, ayun, God bless, bago kayo manghusga, tingnan nyo din yung mga sarili nyo kasi minsan nakakasakit din kayo. Sa inyo din yan. Charot! Basta yun guys, bye-bye, God bless, bye-bye. Mwah. Ay, teka, wait Sa mga nagsasabing isang linggo daw gumawa ng kanta, sige, kayo na maging artist. Tingnan natin kung kaya nyong gumawa ng isang araw lang. Or kung hindi. Yung iba nga dyan 2 months for a single, hindi nyo alam kung gaano kahirap gumawa ng craft. Kaya yun lang, para sa mga naniniwalang 1 week daw ako, sige, mag-isip-isip kayo. Abangan nyo na lang yung kanta namin ni Da. Yes, sir! Yes, sir. Bye! Bye, bye, bitch! Kung takutin na mayroon ka ng iba. Abangan yan guys Sanay akong Siyempre, hindi ko kakalimutan yung mga kahit hanggang ngayon naniniwala and nagsusupport sa akin. Kaya yung reason ko ba't ko pinagpapatuloy yung passion ko, yung apoy ko sa pagkanta. Kaya maraming salamat sa inyo. Hi, Tenyang! So, ayun nga guys, sana na-enjoy nyo yung video. I mean, sana is naintindihan nyo na yung relationship nilang dalawa, kung anong nangyari sa kanila. So, 2 years lang silang tagal nila. Everything will come to its end naman. So, maybe we should expect it more often. Humugot. So, ayun na nga. Kung huwag niyo kakalimutan mag-subscribe para sa more good guys. Pero itong video ito parang hindi naman masyadong good guys. Basta mag-subscribe kayo guys para madagdagan tayo. So, more upcoming vlogs tayo guys. So, ito nakalista na siya dito sa aking laptop. Ayan. Itong ating desktop background is yung ating My Delicious Vlogs. Ito. Yan yung aking next vlog. So, abangan nyo yan guys. So, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic,